Okay yung wash niya. So, ang problem nito is yung drain ng water. And drain natin, spin dryer. Spin. Ito ma'am, i-drain niya na malakas. Start. Pag tumulo na malakas yan, okay na. Okay na mama, tingnan mo na. Diba? Okay na. Yan yung normal na tulo niyan. Nabarahan ng ng 15 pesos. Yung problema sa Samsung, hindi mabuksan eh. Kailangan ipopost muna. Tapos mabilis maubos yung tubig para hindi siya mag-e-error. Pwede ko na sample lang siguro. Yung lalaba, ipaikutin ko yung bala. So okay na, ito yung ginawa kong automatic washing machine. Hindi siya nag-spin dryer. Then nag-e-error siya. Pala barado ng coins. Kaya ate, check nyo lagi yung mga bulsa. Kapag nakakaiwan ng mga barya, yan ang bumaba. Yan, wala ng tubig, ubos na yun. Bilis ka na naubos yung tubig. Yan. Dryer na yan. Spin dryer na siya. Parang ang bagal na niya mag-dryer. Yes ma'am, sabi ko nga sa iyo, maluwag na yung belt niya. Pero at least, gagana pa rin yan. Then kapag talagang necessary na, yun, kailangan mong papalitan yung belt talaga niyan. Pero kapag sa wash yan, hindi masyadong problema kasi kaya niya paikutin yung sa wash. Sa dry medyo mabigat na eh. Buong tab.